Jowa yun. Mo, bakbake.
nakakapagod mga kapatid pag ganitong tanawin, ganito magandang usada, magandang tanawin. Oh, napakasarap ng pakiramdam. Nauna na sila? Nauna na? Andyan lang, santay. Sapatos ko to kasi baka mamaya madali ako eh. Maganda yung sigurado. Tanong ko lang ang spare head namin. Rimao, balikan mo si Utol. May sasabihin yata sa'yo.